Iilan lang siguro sa atin ang nakakakilala kay General Semyon Ola. Isa sa mga unsung heroes pero nagkaroon ng malaking parte sa pakikidigma sa mga mananakop ng ating bayan. Isa sa mga madilim na bahagi ng ating kasaysayan ay ang digmaan sa pagitan ng ating bansa at ng Estados Unidos. Pagkatapos tayong sakupin ng mga Espanyol, ay ito naman ang mga Amerikano na nagnanais maghari sa ating bayan. Ano ang ating laban sa napakalaki at malakas na Estados Unidos? Hanggang sa dumating na nga ang mga pagkakataon na halos lahat ng ating mga opisyal ay sumuko na sa kapangyarihan ng Amerika. Pero ilan sa ating mga magigiting na general ay nanatiling never say die laban kay Angel Sam. Isa na rito si Miguel Malbar na isa sa mga last man standing sa pakikidigma sa mga puti. Pero ang sinasabing pinakahuli sa lahat na nagbaba ng armas ay itong si General Simeon Ola. Ipinanganak sa Ginobatan, Albay noong September 2, 1865. Siya ay anak ni na Vicente Ola at Apolonia Arboleda. Dahil sa taglay na katalinuhan, ay kumuha siya ng filosofiya sa Universidad ng Nueva Caceres, Saraga. Ang hirap na dinaranas ng ating mga kababayan sa kamay ng mga dayuhan ang nag-udyok kay Simeon Ola na pumasok sa local branch ng Katipunan sa Kabikulan noong 1896. At dahil nga sa angking talino at kiling, ay agad siyang naging leader ng kilusan sa Bicol laban sa mga dayuhan. Puti na lamang din at may tumulong sa kanilang isang pari. Ito ay si Father Carlos Cabido. Binigyan sila nito ng mga armas na pwede nilang gamitin. Bagaman salat sa mga maayos na kagamitan, ay ginamitan ni Ola ng taktika ang mga kalabang Amerikano kung siya ay pinuno ng grupo sa bandang Kabikulan. Nag-recruit si Ola ng mga kasamahan at kabilang dito ay ang mga bilanggo. Sa pakikipagtulungan ng jail warden na si Sergeant Luane, ay pinahintulutang sumama sa grupo ni Ola ang mga bilanggo para lumaban sa mga Amerikano. Noong Abril 1898, napromote itong si Ola bilang kapitan pagkatapos ng labanan sa Kamalig. Iniangat ni General Vito Belarmino ang kanyang pwesto dahil sa kanyang mga magandang taktika. At naging major naman agad noong January 23, 1900s dahil sa ginawa nilang pag-ambush sa mga Amerikano. At nahuli pa nila ang tatlo rito, sina Dubose, Red Hunter at Russell. Sa taon ding 1900s ay namatay ang pinsan nitong si Ola na si Jose Arboleda nang makasagupa nila ang mga Amerikano sa Arimbay, Legazpi. At ang isa sa mga labanang naganap ay ang labanan sa Binugsagan, sa Ginobatan. Dito ay nakasama nila ang grupo nila Colonel Ignacio Orense. Noong Agosto 1901 ay nagpatuloy ang paglusob nila Ola at ng kanyang mga kasama sa grupo ng mga Amerikano sa OAS, sa Albay at sa mga American Detachment sa Macabugos, Ligaw. Isang ang sakit ng ulo para sa mga Amerikano itong si Ola dahil sa mga ginagawa nitong pag-atake, pero hindi naman nila ito mahuli-huli. Ang guerrilla tactics nitong si Ola sa mga bundok at kuweba ng Albay ay lubhang nagpahirap sa mga Amerikano para sila ito gising. Ang abilidad ni Ola sa mga ganitong labanan ay dahilan para bansagan siya ng mga kalaban bilang isang skate artist. Dahil kabisado ni Ola at ng kanyang grupo ang mga pasikot-sikot sa bundok at kuweba, dito rin sila nagkukuta sa mga pinakailalim na parte ng kuweba. Malabo nga naman itong matuntun talaga. Meron ding mga kwento na gumamit si Ola ng anting-anting para malusutan ng mga kalaban. Yun bang bigla na lang itong nawawala once nabuksan nito ang isang bote na may halimuyak, at once na kumalat ang amoy nito ay mawawala na lang siya na parang bula.
Nagpatuloy ang pakikipaglaban nitong sina Ola at ang mga kasama hanggang 1903, kung saan marami pa rin silang inatake. Makailang beses nang pinasuko itong si Ola ng mga Amerikano at inoperan pa ng pera para tumigil na siya sa pakikipaglaban. Pero noong 1903, nang mapansin niya na marami na sa kanyang mga kasama ang namamatay at halos lahat ng mga leader sa ating bansa ay sumuko na sa mga Amerikano, ay napilitan na rin itong si Ola na sumuko kapalit ng mga amnestiya para sa kanyang mga kasama. Sumuko siya ng kusa kay Colonel Harry Van Holtz na assistant commander ng constabulary sa Tayabas, Quezon ng mga panahong iyon. Nagkasundo ang peace panel at si Ola at napasuko na nga siya. Sa kasong sedisyon ay nahatulan itong si Ola ng 30 taon na pagkakakulong. Pero dahil sa pardon na ibinigay ng bansang Amerika sa mga war at political prisoners, ay napalaya itong si Ola at bumalik sa kanyang bayan. Naging alkalde itong si Ola sa Ginobata ng ilang termino mula 1910 hanggang 1917 at nagsagawa siya ng maraming pagbabago sa kanyang bayang Sinilangan. Namatay siya noong February 14, 1952 at inilibing sa Ginobatan. Isang monumento rin ang inalay sa kanya sa lungsod ng Legazpi at ipinangalan din sa kanya ang tanggapang regional ng kapulisan. Kung kasaysayan lang din naman ang batayan, eh hindi nga si Miguel Malbar ang last general standing, kundi itong si General Ola. Sa ngayon ay taon-taon ang pagunita sa kagitingan ng ating bayaning si General Ola. Hindi pangkaraniwan ang kagitingan ang ipinamalas ni Ola. Ang pakikipaglaban kahit kapos sa kagamitan ay hindi matatawaran. Huwag sana nating kalimutan na may mga bayani mang hindi tumatak sa ating isipan at hindi rin nailagay na malimit sa mga textbook sa paaralan. Pero may ginawang sakripisyo at paghihirap sa mga labanan para sa pagmamahal sa ating bayan. Itatak natin sa ating mga isip at puso na sila man ay ansang hero. Sila ay mga bayaning totoo. Hanggang dito na lang, mga paos. See you sa next episode. Bye-bye!